Okay lang park dito, ma'am? Ha? O, sandali lang. Punta lang ako sa fountain. May bayad ba? Ha? Diyan lang? Hindi naman, bablog lang. Halos din ako agad. Salamat. So right mga tawang, dito ko na umpisa ng ating vlog for today. So gabi na. At nandito ako ngayon sa Manila Bay. Dito sa may fountain. Kaso may sounds, makapiright tayo.